mga kona! And welcome sa ating videos. At sa video na to guys ay mag-unbox tayo ng 4-in-1 folding tent. Yan ang ating i-unbox for today's videos. So hopefully kung hindi ka pa nakapag-subscribe at bago ka pa lang sa ating videos or sa channel na to, don't forget to subscribe, like, and share. At i-turn on mo na rin yung post notification bell mo. And before tayo mag-umpisa, intro, pasok!
At least, oh. Huwag lang sa gitna. Pwede din ka. Split ka. Bakit kung nabigaan niya? Di ba ito yung nilalagay natin doon? Itratan nila na. Ano na yun? Pero, Tuwa naman ang ipag yung pahiga-higa din. Ito naman, ito naman, ito naman makakaga din. Tilapin. Gusto din naman.
Buksan mo ang loob. Tapos lagay mo yung yan, itong bed. Oh, kasha. And that's for today's video. Thank you for watching. See you at next. Love you guys. Peace out.